Busy-busy tayo today. Last week tayo nakasal. At madami talagang surprise natin si Alexa from being the flower girl and Ang dami everything. ng sorpresa this year. At eto nga, ang dami mong sorpresa this year. Kami naman ang magsusurprise eh. Akala mo ikaw lang. Resourceful mo din lang. Mali. Resourceful. Okay, bilang isa sa mga sorpresa na ko, munting sorpresa lang naman siya, pero pwede kayong sumigaw kasi please welcome, KD Estrada! Etong dalawa to, kunwari pa first time nakita ngayon, sila lang palagi magkasama sa isip kanina. Hello po sa binigyan ko sa inyo. Ano, sa mga audience lang pa. Hello po. Bumalik sila. I'm so proud of you. Kahit anong ganap mo, I will be there to support you 100%. Oy, sige, babatiin lang kita. Masakit ako ang ulo. Ayan, okay din. Sagot mo doon, Alexa. Andito pa kami ha? Andito pa kami. Okay lang kami dito. Para nawala na siya eh. Siyempre, thank you for being here and gracing everyone with your presence, for your support all the time. But I think you also have something to say. Yes. So, ayun nga. Guys, after you see Alexa Slay, abangan ninyo ang aking birthday announcement. Maraming salamat. Abangan niyo po yan sa kanyang social media accounts ngayong May 3 movie. Okay. Thank you so much to the both of you. Yes. Thank you. Pwede na kayong mag-enjoy. Ay, dito pa daw muna kayo, pero tatawagin muna natin si Maris and Andrea.
First of all, on behalf of